Oo nga pala. Kalimutan ko sabihin sa magbabaka. No. Gusto kong daanan yung dinaanan natin na putol-putol ang kalsada. Parang lapit eh. Gusto mo daw? Malayo kasi mo. No? Kayo niyan. Breakfast. Jollibee? Sige. Wala si Tita Diyos ngayon. Paano ko ba mami pag sa lisensya may medical pa 3 years? Yung bang lisensya namin, Logan, 10 years na yun. Oo. Silog na may violation. Hindi ka may violation. Delikado to. Ilang binan niya, no? Bakit kaya? Tuloy eh. Hindi, okay naman na yun eh. Okay na yan. Dinadaanan ko na dati. Yung tulay doon sa silangan ang hindi.
Dumami na kaya ang stock ng Jollibee dyan. Dati po konti. Saka bili ka na ba dyan? Oo, bagal. Ayun yung tulay na wala. Isang taon na. Pero putol pa din. Kita mo? Kita mo, ayan o. Tagal na niya. Oh, dami mo. Ayun o, nakapila o. Sa loob kaya. Sa loob kaya. Sa loob. Ang dami. Ang putangin ang haba din. Mahaba. McDo, wala oh. No. McDo. Breakfast din eh. Ayun oh, wala oh. Hindi masarap ang breakfast. Drive-thru, order. Dalawa na oh. Natural drinking water. Ano bang ibang dyan? With the right hydration, With the right minerals. Wala naman yata ang breakfast eh. Summit Natural Natural meron Drinking eh. Water. Summit Natural Drinking Water. Rise to the Sa summit. McDo, wala kang gusto? Pag nanay ka, maagap ka. Ayun oh, nag-aalis na. Ano na tayo? Alam mo na. Yung ano na lang. Agapan mo agad bago lumala ang sore throat o dumikit ang plema. Ay, Bigyan pandesal siya ba ng yun? Somnus for kids. Oo, wait Ang lang. pag-agap sa cough bago lumala. Unilab yan. Carbocisteine is the generic name of Somnus. If symptoms persist, consult your doctor. Tagal eh. Tagal dyan talaga. Ano mo kasi isa counter. Baka isa counter. Sabi ko sa'yo mabagal din eh. Kulang sila sa tao. Hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang Underman pa sila. Anong gusto mo dito? DZ Bumblebee Executive Summary. Alam mo, natutuwa ako pag nakakarinig ako ng ganyan. Ano na lang sa akin. Hello po, good morning po. Ako po, Hindi siya maraming pambili. Sana nga, konti lang ang Ayun, cheesy egg design. si Ate Solid Sausage na po ba? Ayun, mami, may sausage. Anong gusto mo? Sorry po. Eh, yung crispy chicken ba? Gusto mo yan? Sa mga lipunan. Ha? Gusto mo yan? Ah. Isang crispy chicken sandwich. Yes po. Oo. Ano yung drinks? With medium fries and hot latte na po ba? Ano? Pineapple. May pineapple? Wala po, sir. Sorry. Ay, Ayun, orange juice. Orange juice na lang. medium na po sa fries and Oo. Sige. Available na kayo sa chicken, one piece, yung plain rice. Yes po, available. Big part lang na tayo ha. Check ka lang po nga ng available na part. Positive vibes, ganyan. Para lahat medyo magaan
available na card. Ano, no? Read at live po. Basta yung malaki at saka bagong luto. Big part lang. Two-piece chicken po yun, sir. 1, 1, 1. One piece po. With medium fries and orange juice na rin po ba? Hindi. A la carte po. Oo. Magkano ba pag may drinks? 99 pesos po kapag may Sige. orange juice na po sa drink. Coke. Coke po. Oo. Thank you. Asan na lang po? Try Cream Silky Wash Bag. Nourish your hair with vitamins for just 5 pesos per wash. Based on SRP. Afford araw-araw with illustrated smooth hair. Dala mo yung card ko? Silky Wash Bag. Crimson. Dalawang pati yung Instant kay Vitamin Boost Conditioner every day. Pa-discount, darling. Dalawang discount card. Ito po 100. Libre pa kayo. Card payment. Ito. Tingnan mo kung magkano yung mga discount. Ayan. Meron. Meron. Kano? 80. Anong part ng chicken na malaki? Baka naman yung para sisiw. Haba ng pila sa kabila, no? Talo kayo, no? Actually, pumila kami dun eh. Nahabaan. Doon na lang. Tagal. Kulang sila sa tao, lumipat ka doon. Okay na baga? O yung sandwich mo, okay na? Ketchup, may ba? Meron. Thank you, darling. Large yung price mo? Ay, ang haba. Tingnan mo naman, mami, ang haba naman talaga eh. Kain ka muna. Sino? Ikaw muna. Malalaglag yun yan. Kumain ka na, mamaya na ako. Kukuha mo na lang ako pag tayo. Share tayo, brad. Ikaw ang aking driver. Patay.
Bibigyan ko nga pala sir, sa birthday ni Baby Love, kumuha din siya ng video ni Jollibee pag nasa. Maganda rin yung cellphone ni Sir.